what's up guys? It's Miccolo. It's Ruth. And this is how we do it. So, kamusta naman kayo guys? Yes, it's day 39 of community quarantine. Day 39 na at alam mo na, wala namang magawa. So, eto, we're back with another DIY video and we're going to Upscale our old clothes. Ayan. Actually, ito na yon yung suot namin. Wow! Kaya medyo, ayan, pakita na namin. Ayan, pineflex na namin. So, what I'm wearing is a cropped set, cardigan and tube top. Ako naman, I'm wearing a CREWNECK with a print. So kung gusto nyo malaman guys kung paano namin ito nagawa, Keep on watching. So, for our cropped cardigan and tube top set, we need a long cardigan. And then we're gonna measure 10 inches the bottom part and we're going to cut here. There, now we have our two-piece set. We have our cropped cardigan and our tube top. So for the next step, we're going to cut our tube top into a smaller top so it can fit me correctly. So for the size, I already made another tube top like this. So I'm just going to follow the shape of this tube top and leave a little bit of allowance. so guys, yung akin naman, ang gagawin ko is I have this CREWNECK. Tapos meron ako ditong nasira ko na siyang t-shirt pero may maganda siyang print. So ang ginawa ko is inalis ko yung print and I will sew it here. Ang ginawa ko sa aking tube top is tinahi ko tong dalawang sides. And then now, tinatahi ko yung gitna para hindi na mag-open yung button sa harap. And I chose to go with this length para I can use it multiple ways. I can use it parang hanggang sa my belly button or I can tuck it in sa bra ko. So it could be parang malabikini type. So para siyang corset as well. I can wear it with a t-shirt inside. I'm almost done while si Mico naman. Ang hirap nito. Hindi pa po siya tapos mag-pin. Hindi ko alam bakit ito yung napili niyang DIY. Yung paglalagay ng print. Akala ko madali lang ito. Akala ko madali siya kasi from a print, didikit ko lang yun sa gitna. Mahirap siya tayhin kasi nasa gitna siya. So, yung pagpipin pa lang, struggle na. Hindi naman ako pro. So, matagal talaga. Tapos kakamayin ko pa. Tatayiin ko pa. So, ano na. Pagdasal niyo ako. One like, one prayer tayo, ha? Ang laki pa nung print. Ito na, the hardest part, ang pagtatahi. Feeling ko, hindi na siya ganun mahirap pagtahi. Pero nakalimutan ko na manahe. So, yun yung mahirap na part. So, magpo-practice muna ako para pag nandito na, tuloy-tuloy na lang. Yay! Masaya na siya kasi nakakapagtahi na siya. Guys, alam nyo, dito ko napatunayan kapag may gusto kang gawin, huwag mo susukuan. Kapag nakuha mo na siya, madali na lang siya. Yan, medyo bumibilis na ako. Galing na ba? Well, come on. Kanina bad trip na yan. Hindi niya alam paano buhol sa dulo. May masungit kasi akong teacher dito. Nagtitiktok kasi ako. Nagtitiktok po ako habang nagtatahi siya.
Oh. Yes, may bago na tayong outfit pang TikTok. Yes, di ba? Kasi paulit-ulit na yung nanti-TikTok natin. Yes, follow nyo naman kami guys sa aming TikTok accounts. Mine is Rogue Jimenez. Mine is Miccolo Solis. Ayan. Ayan. Duet tayo doon. We do it. We do it. And upload din namin guys, ayan, kung paano namin ginawa to. Ayan, doon sa aming TikTok account. So, you better check that out. And ayun, kamusta love? Nag-enjoy ka ba habang ginagawa? Yes. I love it so much. Yeah. Ako, actually, nung una hindi, kasi nahirapan ako, pero di ba nung nakita ko na yung result, actually, ganun, dami ko talaga na-realize na ano, sa paggagawa nitong DIY na to. Wow! Ayan, marami tayong lessons na matututunan na pwede natin i-apply sa buhay natin. Huwag kang susuko. Huwag kang susuko at saka Ganda nga nung gawa mo, love eh. Di ba? Di ba nagulat din ako? I can't believe it. Yung sa akin naman batiin. Di ba? Ayun, syempre, love. Ikaw pa ba? Ang paganda niya, no? Tingnan mo naman. Fit na fit. Nakapag-TikTok na yan habang gumagawa ako, siya nagti-TikTok. So, marami na siyang TikTok na yan yung suot. Sana guys, ayan, kaya kami gumawa ng video na to, di ba, habang nasa bahay tayo. You can try this at home. Ayan, yung mga luma yung damit, yung mga napunit nyo ng mga damit. Yes. Try Upscale to find a way to make it new and modern para masuot niyo ulit. So, ayun guys, sana nag-enjoy kayo sa aming video. If you like it, please give it a big thumbs up. And don't forget to subscribe to our channel. Ring mo na rin yung bell. And we'll see you guys on our next video. Bye!